So, here on the second part of the video, kung saan bubuksan natin ang 22-inch bracket boy LED TV na check natin sa Shopee. And pasensya na, ito yung pinaka best available ko ng tripod, so medyo tabingi. And the lighting, medyo di ka nang versed in the new place here. So, ito yung indicator na nakasaksak siya sa power. Then itong dalawang plastic footing itong TV na to is meron siyang dalawang screws sa kada foot. So apat siya, madali naman siya ikabit, Phillips screw lang kailangan. So buksan na natin para makita niya yung interface. So yan yung itsura, bracket boy, dimension is LG technology. So ngayon since ang mapapakita ko lang for now is meron tayong HDMI port, which for this Android box. Tas merong unlike to sa nabanggit ko sa first part of the video na first part of the video na dalawa paling audio video port. So pwedeng isang TV Plus or isang component tas isang Android box. So lumalabas meron parang apat na ports to, then meron pa pala siyang VGA. So ito nakamute tayo ngayon for copyright reasons. So nagte-test tayo ng video ng isang local base na YouTuber, kilala ko to. So nakamute lang tayo. So hindi ko pata natin yung audio. Pag yung music naman, wala namang problema. Okay naman yung sound. Pero napansin ko talaga pag manood ka ng mga music video, na pag manood ka ng music video sa YouTube, dun talaga makikita mo na talagang dun sa part na yung tinipid yung tong TV na to. There's not a problem for a 2,000 peso plus na product. So wala namang problema on this one. So labas na tayo on this one. Yan. Saan natin ipakita yung other ports. So ito yung remote actually. This one. Parang it reminds me of the LG. So importante ipakita natin sa input. So TV, syempre kung meron pa kayong analog antenna, then yan sinasabi ko, dalawa yung audio video port, AB1, AB2, HDMI, which yung ginamit natin sa Android box. Then PC, which yung VGA port at yung USB. So they mention na USB 3.0. They claim ito sa USB 3.0, although hindi pa natin ma-verify yung totoo. Then yun, sa isang button at kompleto yung conversion dito sa remote. So pwede ka manood ng 16:9, 4:3, o by auto, panorama, zoom 2, zoom 1, and yun. So ang menu naman, yan, ito yung makikita nyo. So mag-access siya kung gaano is analog antenna ba, or kung meron kayong mga digital TV box or yung mga kagaya ng mga signal, mag-detect naman nung TV. So kagaya din naman ng TV, kompleto rin naman sa mga basic values like yung picture mode, color temperature, aspect ratio, noise reduction, PC setup. Then yung sound, actually try ko between yung normal, surround, tas meron pa isang klase ng surround. Kaso parang wala pa siya ng epekto. So kung sa inyo, since meron naman itong 3.5 audio jack, kung meron kayo medyo maganda speaker, you can also plug it in sa TV na to. Manood lang kayo ng mga TV shows na local, hindi naman masyadong problema yung sound. Pero yun nga, gaya nung manood kayo ng music videos, medyo doon yung manano or mga Hollywood films na maganda yung sound effect, doon yung marirealize na medyo doon hindi maganda yung sound nitong TV na to, which not a problem for this 2097 na 22-inch TV na LED na walang speaker dito sa gilid. Yun yung
in the past, yung mga ganitong klaseng TV na affordable is doon yung titipirin sa bezel. Tapos may speaker, hindi ko gusto yung ganong klaseng design. So that's it. And so far so good. At ang claim nila is based sa manual, meron itong 60,000 hours of display life. So kung halimbawa manood ka ng papanooran mo to ng 10 hours a day, so we expect na 20 years, less than 18, 20 years, 19 years, tatagal tong TV na to, which is a bold claim for this affordable TV. Kung tatagal to ng within 10 years on a average viewing of 10 hours a day, that's already sulit na tong bracket boy 22-inch TV na nabili natin sa or na-check natin sa Shopee. May link akong ilalagay sa description kung paano siya mabibili. So may affiliate link yun. So so please use that to support my YouTube channel, and also at wala naman charge sa inyo na extra charges when you go to that affiliate link. And also please follow my social media accounts also on the description below, and also please subscribe to Ronald 3J on YouTube. So that's it. You can check more of the written review on our website. So that's it for now. This is Ronald 3J. Thank you very much for watching.